Hello guys, gagawa po tayo ngayon ng Pancit Miki. At eto ang mga sangkap. Pork, Pancit Miki, sari-saring gulay, toyo, garlic, onion, oyster sauce, vinegar, seasoning, asukal. Optional na po yung asukal. At syempre, water. Okay, umpisahan na natin. Bulok mo. Garlic at saka onion. Okay guys, susunod natin ngayon ang pork. Powder, depende sugar. Optional po yung sugar. Seasoning. Depende po yan sa panlasa nyo guys. Masunod ko lang. Mas marami or konti. Tapos, the magic oyster sauce. Panlasa. Haluin lang po natin. Okay guys, takpan po natin hanggang kumulo. Sari-sari. Sari-sari po yung tawag.
Takpan namin agad, guys. Okay guys, luto na po yung Pancit Miki natin. Off na. At eto na po guys, ang finished product namin, ang Pancit Miki.